Yo, may sakit si Lyric so ako muna ulit. Pag-aralan naman natin yung Game 1 ng TNC versus RSG. Isa to sa pinakamalupit na draft ng playoffs. Grabe yung mind games na magme-make sense lahat sa second phase draft. Kung back siya main kayo or pinag-aaralan nyo pa lang siya, perfect yung match na to para makita nyo yung ideal rotation kay Baksha. May intindihan din natin sa game na to kung bakit nawala sa meta si Hayabusa at saka kung kailan ba dapat bilan ng sapatos si 1-1. Napaka-interesting ng naging mind game sa draft ng game na to. Tignan nyo, kahit na TNC yung first pick, sila pa rin yung nag-ban ng Eve. Pag red side kasi yung RSG, madalas talagang nag-open si Coach Panda ng mga priority picks na hero. Ang logic nito, binibigay ni Coach Panda yung mga gusto na hero ng kalaban, pero kapalit nun, 2 hero yung makukuha niya. Parang yung nangyari sa Game 2 ng Omega at RSG kung saan inopen niya yung Beatrix. Kapalit nun, Eve at Karina. Same din sa laban nila sa Onyx, nag-open si Coach Panda ng Ling, pero Eve at Beatrix naman yung naging kapalit. Sinagot naman ng RSG ng Valentina ban na default ban lang naman pag nasa red side ka. Habang yung TNC, binan naman si Karina na bukod sa pagiging top tier jungler, comfort pick din to ni Demon Kite. Sinagot naman to ni Coach Panda ng Ling ban na 100% pick ban rate lang naman ngayong playoffs at comfort pick din ni ST. Tapos, kung makikita nyo, sobrang dami pang open na priority picks. Nandyan yung Baksha na top tier jungler, yung Fanny ni Demon Kite. Sa rumor naman, nandyan yung Franco na comfort pick ni Bentings. Open din yung mga top tier gold laner na sina Beatrix at 1-1. Kaya yung TNC, binana nila yung Beatrix na comfort pick talaga ni Eman. Ang inaasahan naming isasagot ng RSG dito dahil TNC yung first pick, syempre ibaba na nila yung 1-1 para hindi sila malugi sa gold lane o kaya ibaba nila yung Baksha para walang top tier na jungler. Pero tingnan nyo, yung ibaba ni Coach Panda dito, si Lena. Though magaling naman talagang mag-Selena sa Escalera, pero ang dami kasing open na priority picks dito. Ito siguro yung way ni Coach Panda para sabihin na, sige pumili kayo ng gusto nyo pero kapalit niyan, 2 yung makukuha ko. Pag kinuha ng TNC yung 1-1, pwede silang mag-Franco na pang-lock sa 1-1 tapos Baksha na top tier jungler. Pag kinuha naman ng TNC yung Baksha, pwede silang mag-Franco na manggugulo sa jungle ni Baksha. Tapos 1-1 na top tier gold laner ngayon. Diba, ang daming option ni Coach Panda dahil si Lina yung binan niya at na-open yung mga priority picks. Siyempre, hindi naman basta-basta papatalo sa draft yung TNC, kaya Franco yung pinili nila para may way sila na pang-target lock kay 1-1 at saka panggulo kay Baksha sa early game. At yun na nga, pinik na ng RSG yung 1-1 Baksha na parehas top tier sa meta natin ngayon. Tapos, tulad nga ng nasabi sa analysis video na to, isa yung TNC sa mga teams na gumagamit ng Clint pangontra sa 1-1 dahil sa early game burst at range nito. Kaya Clint kagad yung pinik ng TNC dito tapos nag-Esmeralda na din sila na bukod sa denied pick kay Nats, top tier XP laner din si Esmeralda ngayon. Napapaisip na ba kayo, hala bakit nag-Esmeralda? Open yung Dairoth na pangontra dyan, diba? Tapos may Baksha pa yung RSG na anti-heal, edi lalong nalugi si Esmeralda. Well, tama naman kayo pero alam nyo ba na fino-force talaga ng TNC na mag-Dairoth yung RSG? Nalito ka na ba? Oo, tama talaga kayo ng rinig. Gusto talaga ng TNC na kontrahin ng RSG yung Esmeralda nila gamit si Dairoth. Maintindihan nyo yan sa second phase pick kung bakit. Lipat muna tayo sa pick ng RSG. Hindi kagad sila nag-Dairoth, kumuha muna sila ng roamer. Kasi baka ipirin sila ng TNC kasi may Franco na yung TNC kaya nag-Atlas sila. Saka sila nagban ng Lance para ma-choke yung jungler ng TNC kasi may Baksha na sila. Dito nababawi sa mind game si Coach Scholar. Kung tayo yan, syempre ibaba natin yung Dairoth para hindi magulpi sa Esmeralda. Pero ang binan nila si Tamus. Iniisip nyo siguro na okay lang yan kasi pangontra din naman siya kay Esmeralda. Baka balak ng TNC, 5th ban si Dairoth. Tapos yung RSG naman, binan yung Eudora. Favorite kasi ng TNC na i-partner siya kay Franco. Yung mechanics ng duo na yan napaliwanag na sa analysis video na to. Tapos ito na, inisip mo siguro na Dairoth ban na to para hindi magulpi yung Esmeralda. Pero Uranus yung binan ng TNC. Iniisip nyo siguro na baka gustong mag-jungler Dairoth ng TNC kaya hindi nila binan. Well, pwede naman. Kaso, yung 2 jungler Dairoth na napanood natin sa MPL PH, parehas talo. So, malaking tsansa na hindi yun yung dahilan. Ang tingin naming logic dito ni Coach Scholar kung bakit nila fino-force yung Dairoth sa RSG kahit na malulugi yung Esmeralda nila ay dahil naka-gold lane Clint sila.
Walang way si Clint na i-burst yung mga tanky heroes kasi wala namang siyang skill na base sa HP yung damage, at dahil burst type na marksman si Clint, hindi rin siya natural bearer ng Demon Hunter Sword. Kaya sa backsha pa lang, medyo hirap na kagad sila kung paano nila papatayin yan. Paano pa kaya kung makakakuha pa ng tanky na XP laner yung RSG, edi na doble na yung problema ng TNC. Kaya ang naisip na solusyon ni Coach Scholar dito, kinuha nila yung Esmeralda para ma-force na mag-Dyroth yung RSG. At least yung Dyroth, madaling mabuburst ni Clint compared sa mga high HP at tank na XP laner. Kaya kung makikita nyo, yung 4th at 5th ban ng TNC, Thamos at Uranus. Kasi bukod sa magandang sagot yung mga yan sa Esmeralda, mahihirapan pa yung Clint na i-burst sila. Hindi katulad ni Dyroth, magulping niya man sa early game sa Esmeralda, pero kayang-kaya naman siyang i-burst ni Clint. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. At para tumulong sa pag-burst sa mga dive heroes ng RSG, kumuha yung TNC ng Lilia at Jungler Hayabusa. Tingin namin balak nila tong gamitin pang abot sa 1-1 sa backline. Yung RSG naman sumagot ng Kagura na natural counter pang burst sa Lilia. Overall, ang advantage ng TNC sa draft na to ay may Franco at Lilia sila na pwedeng pang counter initiate sa mga magda-dive kay Clint. Pwede ring pang target lock kay 1-1 yung ultimate ni Franco kasi hindi to natatanggal ang skill to ni 1-1. At wala ding magiging problema sa follow-up pag nahuli ni Franco si 1-1 dahil sa ultimate ni Esmeralda at quad shadow ni Hayabusa. Lamang sila sa pick-off dahil sa hook ni Franco. Kayang-kayang i-burst ni Clint yung 3 damage dealer ng RSG at magiging komportable din siya sa laning phase. Medyo umiikot talaga kay Clint yung draft ng TNC dito. Parang offensive na protect the king ang naging dating para sa amin. Sa RSG naman, ang advantage nila, walang natural killer kay Baksha. Lamang sila sa teamfight dahil sa ultimate ni Atlas, combo ni Kagura at ultimate ni 1-1. May Dyroth silang pangontra kay Esmeralda at may Kagura silang pangontra kay Lilia. Magkakaalaman na lang to sa execution kung makaka-snowball ba si Clint at magugulpi nito si 1-1 o pahihirapan sila ng backsha ni Demon Kite. Yun ang pag-uusapan sa susunod na video. Salamat sa panonood.